Ayun. So, good to be saying, guys. Finally, nag-bounce yung market natin. Medyo malakas siya. So, nag-pre-close tayo na uh, magic close pala. Yung pag natin is ng uh, 1.17%. So, balik ulit tayo bigla dito sa 6,400. So, remains to be seen. Bukas, kung meron ulit tayo net foreign buying. So, kaya medyo sumipa pala tayo ngayon is meron tayong 100 99 million na net foreign buying po dito sa ating market. Ayan. So, Finally, nakakita tayo ng green after 4 uh, days, 1, 2, 3, 4, na diridiretso na bumagsak po yung ating market. And then, karamihan nga po dito is mga uh, blue chips natin. So, biglang sumipa nung mag-close yung ating market. And then, syempre, sa mga individual stocks, medyo marami din po yung maganda yung kanilang galawan. So, bukas kaya, ganyan din kaya yung galaw ng ating market. Okay? So, nauna sa listahan ko natin ngayon, itong CD to, mga kanito na ticks. So, nag-up po siya ng 4.48. Pero ang tataka ako dun sa balita, doon sa kanyang disclosure, uh, nagbenta siya kasi, kasi ng mga shares niya ngayon, yung mga unissued uh, shares niya merong pumasok na isang investor. So mamaya basahin natin yung kanya disclosure. And then ang buy, ang bayad niya dito is 1 peso. Pero baliktad yung galaw ng price niya kasi umakyat siya, di ba? Ang ang tingin ko naman sa kanya kanina, baka bumaba. Kasi gaya ng nangyari kay Green, di ba? Si Mr. Q, uh, nag-sell siya ng shares at 0.25% pesos per share, di ba? Ayaw ng investors. Pero ito naman, siguro baliktad. Yung investors kasi bumili sa kanya at 1 peso. Pero masyadong mababa pa rin as compared sa current price ni dito natin. So tingnan natin yung kanyang chart. Tapos si Aba, hindi pa rin tapos yung kanyang uh, losses. So nag-drop siya ulit. Oh. Grabe yung drop na ito. Negative 4.72%. Tapos meron pa siyang 6 million na net foreign selling uh, uh, sa kanyang trading for the day. So may silipin natin yung kanyang chart. Tapos si Monde, hindi pa rin tapos yung kanyang correction, nag-drop siya ulit ng negative 2.04%. Pinag-usapan natin ito kapon, di ba? Plus si URC. Si, URC, medyo nag-rebound na siya, pero si Monde, hindi pa. Kasi medyo malakas po kasi yung ano, net foreign sell niya. So, mabot siya ng uh, negative 30.78% million. So medyo lumalabas pa rin po yung foreigners kay Monde. Tapos uh, congrats sa mga merong SEC. So nag-fill the gap na siya, di ba? So nag-close siya at sakto yata yung 32 pesos. Uh, talagang ano siya, pinasok ng foreigners kahit papano, meron siyang 21.62 million na net foreign buy kaya nag-up siya ng 4.92%. Pero siguro ang pinaka-catalyst talaga natin si Madam ay bumibili ulit ng uh, additional shares para dito kay SEC natin. So nakakatulong yon sa sentiment instead yung nagbibenta yung may-ari ng shares sa companies po natin. And then si SSI, so gumanda lalo yung kanyang trend kasi up na naman siya for the second day of trading natin or third day of trading natin, nag-up siya ng 3.13%. So very good. So yung earnings ang nagpapagalaw yata dito kay SSI natin. Tapos kanina trending si Robinson eh pero nilagay ko na yung pinakabago ngayon is si Ayala Corporation kasi nag-spike din siya sa close niya di ba? So nag-up siya ng 1.18% tapos nandiyan pa rin yung foreigners natin. Medyo malakas pa rin po yung bili. Meron siyang 170 million na net foreign buying dito sa ating mark sa Ali na stock. So yun yata yung nakita natin na Uh, net foreign buying dito sa market po natin. Okay? So, yun po yung status sa mga trending stocks. So, disclaimer ulit guys sa mga bago po sa channel natin. As usual, yung ating blog review is for education purposes lang po. Huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng ating mga stocks. Meron po kasing risk na involved sa market. Due diligence lang po and then ikaw po bala mag-decide kung anong gusto mong bilhin na stocks naman. Then follow mo lang ako dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang guys para updated ka good times or bad times dito sa market natin sa mga stocks na nire-review. So nandiyan yung mga topic natin. And then kung gusto mo naman, join ka dito sa ating trading community kung medyo nahirapan ka during this time naman. okay? So maraming salamat ulit doon sa mga usual na nanonood dito sa mga trading stocks, mga company reviews natin, mga sample trades, uh, basic indicators, fundamentals, and then yung mga risk management natin, at saka learnings po dito sa market natin. And then follow mo din ako dito sa uh, Palaboy Trader na crypto auto channel para sa mga platform games. Pero medyo mahina nga po. So ngayon kinukonsider natin si Forex, medyo mahina tayo for the past uh, few months sa uh, PSE market. So tingnan natin kung makareview ulit tayo ng isang uh, panibagong broker sa uh, Forex natin. Although meron na tayo pinupromote dyan, so tingnan mo lang sa links ng mga videos naman natin, okay? Tapos follow mo ako dito sa mga social media, dito sa Facebook account, para updated ka sa mga posts po natin, or dito sa Facebook page, pili ka na lang po dyan sa dalawa. Bodega Peak para sa mga articles natin sa local market, dito sa US market, at saka dito sa crypto markets. Uh, yung ating money earners, sabi natin, so through good times and bad times, ito meron talaga passive. Passive siya slightly passive kasi mag-work ka pa rin naman dito, di ba? Nag-maintain tayo ng website, mga articles. And then ito, black tayo, di ba? So pwede mo tignan yung money earners natin. So dito natin, dino naman yan. Okay? So tignan natin yung summary muna ng index natin dito sa Twitter bago tayo pumunta sa mga disclosures kasi medyo marami pa rin tayo nakikita. Okay? So good vibes nga po yung market natin sa ngayon kasi meron tayong 100.99 million na net foreign buying dito sa market. So hopefully yan yung balik nila ah uh, kasi from the last few days, ba 300, 200, ganyan po kalalaki yung mga lumalabas na foreigners po dito sa market naman natin. Okay? so hopefully maganda na uh, for the coming few days kasi bumalik tayo sa range natin na 6.4 papuntang 6,700. So yung pinaka-winner natin, gawa ni SCC yan, syempre yung mining natin, nag-up siya ng 1.85%. Pati yung kanyang kapatid o kanyang mother, si DMC, medyo maganda rin yung kanyang galaw. Tapos medyo mapula dito sa finance natin na -0.18 and then uh, holding firms uh, 1.74 uh, industrial 1.44 and then property 0.8% naman okay so yung ibang news natin hanapin natin dito uh JMA7 so sabi sabi ni sino ba nagsabi dito na wala na nga siyang kakompetensya pero lugi pa rin siya revenues drop ng 29% so double check niyo lang kung meron kayong JMA7 Si Perk, nag siya ng 3.55. So, net income surged by 17%. So, okay yung kanyang uh, income. Tapos, si dito natin, ito po yung reason bakit siya nag-trending for today. And then, nag-up siya. Di ba? Naging positive para sa kanya na 4.48%. Pero, ayaw ko lang, for the coming few days, uh, pag uh, na-digest na yung 1 peso na investor natin. Pero, at least, meron siyang lifeline. Di ba? So, dito, board approved the issuance of, ang so, laki niya, no? 1.59 billion common share for etong benta niya, 1 pesos per share. Ayan, so, tingnan natin kung ano gusto niyang gawin. Pero, yun nga, ang common knowledge kasi, syempre, mababa yung bili ng ano, nasa discount siya. So, baka bumaba yung kanyang price. Pero, iba naman yung reaction niya, di ba? So, depende pa rin sa galaw po ng ating market. Si Red Sea, uh, kahapon medyo gumanda yung galaw nito pero ngayon 0% yung galaw. Uh, Repower Energy Development Corporation posted uh, net income of 95 uh, 7 million the first half up by laki uh, 250% tapos si Globe 0.16% so achieved fourth closing of 113 towers kasi nga binebenta niya yung kanya mga towers uh, breaking news US 10 year treasury yield rises to 4.28 highest since October 2022. So mukhang tataas pa yung interest rates natin. Uh, A-rates. So ito maganda. First half net income, 25. Tapos yung revenue niya, nag-up din siya ng 26%. So si Miguel Camos pala yung ano, nagsabi nito na kanina umaga na 1 pesos per share nga po yung 1 point, halos 1.6 billion na uh, bumili, nag-invest sa kanya. So mamaya basahin natin. Parang hindi ko nakita kung sino yung investor pero parang taga Saudi yata yung bumili daw ng shares ni uh, dito natin. So Philippines could face 15.8 trillion debt by the end of 2024. So ang dami nating utang. Uh, all the core profits up in the second quarter. Uh, Erit, so nakita natin yan. Si Globe. Uh, Mer has sold its only on subsidiary Isakay to on US solutions for 87.4 million ayan so may bago siyang investor uh, all the uh, 1.78 second attributable net income down pa rin siya on oh, 4%, uh, 4% sa second quarter niya, di ba? So medyo mahina pa rin siya. Uh, most actives natin, Jollibee, ICT, at saka si Ben, so losers, Bloom, BDO, BPI, Ali, at saka si... Ba't, uh, losers to? Kala ko green. O oh, siguro, during the trade, tong, ano, tong update na to ni uh, DA Market Security. So ABS-CBN, so alam na natin, uh, nag-spike siya kapon, pero loss pa rin siya, di ba? Second quarter loss, widens 24x to 965 million tapos repower natin. Uh, MPI will hike its toll fees in Cavitex. Ayan. So, nag-adjust na siya para sa kanyang ano, uh, mga investors na bago. Meralco sell its own wholly subsidiary. So, basa natin yan. Uh, ACR post 70% growth. BLL surge by 83%. Ayan. So, mga may hawak ng BLL. Home, uh, all home grow its net income by almost 100%. Ayan. So, hopefully good news na to para kay home natin uh, AP Renewable Energy Arm for expand capacity. So marami pa rin pong earnings ng company sana lumalabas. So uh, double check nyo lang po isa sa inyo kung alin dyan yung mga stocks na hawak nyo naman. LTG declares, well, meron na naman, 0.3 special cash dividend. Uh, Meralco, okay, yun yung kanina. Tapos uh, Robinson's Retail, minus 34% nga yung kanyang earnings, second quarter. Uh, ACR, up siya 92%. IDC, minus 37%. Si Green, malaki naman siya eh. Pero 9 million nga lang siya. So MRC, ito medyo drop na drop pa rin si MRC. 10 million versus 9.5 million. Si Tugs, minus 65%. No? Oh. So hina. Uh, X, wala na yan. No? Oh. Medyo mahina talaga si X. Uh, C, si APX, minus 11%. Uh, Prim, baba din. Mga penny stocks pala to. OPM. So marami mga penny stocks dito sa, ano, sa earnings na naglabasan. Si T, si RLT, UPM, uh, pa ba? Si Globe, minus 27% o yung kanyang uh, pinaka second quarter. Tapos uh, MPI, positive nga siya ng uh, 8%. Okay. Tapos si Fruit, unit expands ling, lim ng outlets. Okay, so good yan para sa kanya. Tapos si AGI, plus 12% nga. GT Cup, plus 100%. Kaya pala, medyo malakas itong si JT Cup natin. Uh, at DFNN, so baka magkaroon ng speculation sa Starlink. Tapos, uh, Frutas, okay yung earnings. Si Abadra drop pa rin tayo. Si Papa dito. So the rest, yung mga nangy nangyari naman kahapon dito sa market po natin. Okay? So laglagan yung market dito sa US kagabi. So, Dow Jones, so minus 1%. Nasdaq, minus 1.14%. At saka si S&P, minus 1.16%. Kaya sabi ko nga, Uh, baka mag pa to ng additional drop sa market pero baliktad naman yung ginalaw niya good para sa atin kasi nag-recover po yung ating market nag-reverse na kayo yung direction ng ano ng Asian uh, ASEAN markets natin okay so guys ah yung Patreon channel natin as usual doon sa mga gustong uh, sumabay sa mga trades natin pwede rin pwedeng uh, i-check yung mga portfolio nyo kung medyo nahirapan kayo during this time pwede rin po so pwede kayong sumali dito sa ah uh, Patreon channel natin. So, always open po yan. So, double check mo na lang po yung mga requirements na nakalagay naman sa kanya. Okay? So, ngayon, check natin yung ating to trade Asia Prime. So, refresh ko lang Ah. Ayan, nalilito. Medyo hindi nagtutugma yung sinasabi ko kasi may <laughs> nagtitrade tayo sa ano eh. Sa, uh, saan ba ito? So, Forex yung ano yung tinitingnan ko dito sa um, isang computer ko. Okay? So, refresh natin siya. Ngayon, so, yung spike na ginawa ng market natin. So medyo lumaban na siya nung umaga pa lang. Tapos makita mo dito sa second half uh, pack. Medyo nag-drop siya ng konti. And then sa pre-close tayo binanata ng mga foreigners. So nag-bargain hunting ulit. And then binalik tayo sa 6,400. So psychological level kasi yung 6,400. So very good. Ibig sabihin, yung drop natin sa below 6,400 baka ano lang yon shake out dito sa market natin. So, nag tayo 1.17% and then 3.78 billion yung traded value. So nung nakaraan 20, billion, di ba? nakita natin na ano. So may black sale siguro na nangyari last time. Okay? So pinaka nanguna sa lista natin is si eto nga po si Mining. Gawa po 'yan ni SEC, nag-up siya ng na 4.92%. So iniwan na ni URC si Monde kasi si Monde red pa rin siya ng 2%. Tapos si URC natin is nag-up nga po siya na 4.96%. So, yung iba, nag-rebound na rin siya. So, Ali, ayan, paborito natin yan. Mga properties, 1.18. SMPH is, uh, nag-reverse na siya ng 1%. Ewan ko lang kung ano yung nangyari dito kay SMPH kasi nakita niyo naman, di ba, nag-drop siya ng halos 5% from the past 3 uh, days, 4 days na bumabagsak po yung ating market. Okay? 49% foreign participation and then 51% local participation naman. So tingin tayo dito sa mga win winners natin for today. So marami pa rin penny stocks dito, pero mas marami na yung mga may volume. So APX nag-up ng 6.12% si Green 5.13. So para nagbo-bottom na si Green ha, sa 0.4. URC 4.96%. Ionix, boy siya, 4.92%, SCC 4.9. So tataas na yung jump ng stocks ngayon. Uh, DMC 4.49 si Dito 4.48 plus. So, arangkada pa rin, 3.76. Si Fruit, ng Buhay, 3.74. Si PHR, 3.51. ICT, 3%. And then si SM is 3%. So, medyo marami nga po sa mga big caps natin. Yung, uh, medyo maganda po yung kanilang uh, galaw naman. Okay, so dito sa Losers X, minus 7%. Si APL, minus 5%. Si DMW, minus 4.15. 4, 4 si Aldi, drop pa rin. No? 3.95 at saka si ABA is 4.72% naman. Okay? So yun po yung galaw ng ating stocks. Tingnan natin yung summary ng index. So biglang gumanda yung ano eh. Yung market natin. So parang kahapon lang pinag-uusapan natin 6,200, 6,100. Yun nakita natin na next support natin na market pero parang parang morning star, di ba? Tama 'yung nabasa ko doon sa ano sa Investa. Parang morning star star yung candles natin may bearish merong Dow G, uh, undecided candle, and then meron tayong uh, bullish, uh, halos engulfing na siya, no? bullish engulfing candle. So morning star, ibig sabihin, uh, parang sign of reversal. So kung masundan siguro tayo ng ano net foreign buying sa market, then most likely uh, nasa recovery tayo in the short term. So second week ng ghost month, uh, meron pa tayong two weeks. So tingnan natin, hopefully makabalik tayo bago mag-September dito sa above 6,500 level. Kasi iti-test pa rin naman yung ano eh. Hopefully, hindi tayo mauntog dito sa MA9 kasi yung pinaka uh, major resistance ng index natin. Okay? So, maganda na ulit tignan. So, balik ko dito sa 6,7. So, balik tayo dito sa sideways channels natin na malaki. Which is, kahit papano, nakapag uh, pa, palubag loob dun sa mga medyo mapula yung port kasi nga bumalik tayo dito sa sideways market natin. Okay? So, tingnan natin yung galaw ng US market. So, parang gusto rin mag-bounce for today's trading. Kasi kapon, medyo malakas din yung, ano, yung drop dito sa US. Ayan. M more than 1% sila kasama yung Europe. So, ngayon parang gusto mag-bounce ng kanilang market. So, 0.0 something lang yung kanilang galaw. So, European market medyo okay. Tapos, ba kahit pala dito sa Asia, oh, hindi pa rin tapos. Hindi pa nagbabounce sa ng Asia. Ayan. So, medyo nauna tayo ng konti dito sa ano, Asian markets natin. Okay? So, tingin tayo dito sa crypto naman. Medyo mahina pa rin. No? Oh. Mapula yung mga candles pero nandun pa rin siya. Oh. 29K si Bitcoin. Hindi gumagalaw. Uh, Ethereum 1.8 and then eto si BNB. Medyo malaki pala yung drop niya. Oh. 234 na siya. Diba? Yung mga huling usapan natin is nasa 240 plus pa itong si uh, BNB natin. Kasi parang may kaso-kaso na naman yata ang pinag-uusapan sa kanya. Okay? So the rest, isa uh, medyo pullback talaga malakas din yung pullback ng ibang cryptocurrencies naman natin Okay? so refresh natin yung ating uh, to trade asia prime ayan so gagawa ako ng mga so, so for the coming few weeks siguro pag medyo tapos na yung bearish market natin uh, gagawa tayo ng mga videos na ano na related dito kay to trade asia prime or doon sa mga learnings natin dito sa market kasi hindi, hindi na tayo masyadong nakapag-update dito eh yung mga Uh, dito siguro mga fundamentals or PSE market studies natin. So, yun yung assignment ko sa ano, uh, to trade Asia natin. Okay? So, anyway, tignan natin yung galaw ng uh, trending stocks. Unahin natin si dito. Okay. So, ako, perception ko lang yun ha. Yung sabi ko kasi 1 peso kasi yung disclosure niya, di ba? Dito ah. So, August 16 yan. Nagbenta siya ng halos uh, 1.6 billion, 1.59 billion common shares at the price of 1 peso per share. Siyempre, isipin ko, uh, discount, di ba? Naka-discount yung kung sino man yung uh, bumili sa kanya. So, Saudi daw eh. So, hindi ko na bubuksan. Anyway, eto naman yung pinaka-bottom line. Nagbenta siya ng shares. So, tataas kasi yung ano. Dadami kasi, siyempre. Kasi unissued, ano to eh. Uh, tama ba yung nakalagay dito? Uh, appro approved the issue once, common shares, out of unissued authorized capital stock. So, bibigat si ano, uh, si dito natin. And then at 1 peso per share yung bumili sa kanya. Kaya unang tingin ko sa kanya kaninang umaga, hindi naman nag-react si dito uh, bago sumakyat pa nga yung kanya galawan. So makikita natin for the coming kind few of days kung ano interpretation ng market kay dito natin. Hindi pa rin ako optimistic sa kanya. Siyempre kasi nga 1 peso lang. So hindi kagaya ni although si FCG di ba 1 peso yung investment ni Simon di ba yung nag-invest sa kanya market cap to 1 peso. So yun, uh, medyo logical yung pag niya, di ba? Pero ito kasi baliktad yung ano, ginalaw niya. Ayan. So tingnan natin, Malay mo. Uh, good para kay dito natin for the coming few days. Ayan. So nag-bounce siya ng 4% for today. So nag-bottom siya dito sa malapit sa 2.14. Tapos ngayon, kung medyo matuloy yung galaw na yan, uh, good to see kung ano, mag-sit down siya dito sa ibabaw ng MA20. Kasi uh, based dito sa galaw niya, MA20 na yung pinaka-main na resistance ni dito natin. Okay technical wise good yung nangyari sa kanya kasi nag-up siya ng uh, 4% for today's trading naman natin okay so nag-react yung market so up po siya ng 4.48% tapos uh, nagloss nag-loss siya uh, rather meron siya net foreign sell na 1.2 million call mercantile ang buyer and then call abacos yung ating pinaka seller naman so sa akin remains to be seen pa rin kung uh, start ng reversal yung ano yung candle natin for today's trading yan So, ako lang po yon. Ayan. Next si Aba. So, hindi pa rin tapos yung sell-off yata natin sa kanya. So, nagre-retest, re retest pa rin siya dito sa 1.2 pesos per share. So, yan na lang ilalagay natin. 1.2 ah uh, pinaka-psychological support ni Aba natin. So, hindi pa natin makita yung reversal kasi yun nga, sabi ko sa inyo, pag ka kasi ng linya sa kanya, so, nandito pa rin siya sa ilalim ng trend lines na ginuguit natin sa kanya. Gusto kasi natin, either green candle kagaya sana nito, or doji or uh meron siyang malit na bullish engulfing candle kasi medyo malit naman yung galaw niya for today. So medyo na pa rin siya yung RSI pa rin natin is 6. Hindi pa rin natin makita bakit ta uh, ganyan kalaki yung drop niya, wala naman lumabas na sa kanya. And then sinasabi ng ibang nagre-review kaya aba natin ang ang book value kasi nito sa si aba daw is 3.7. So ayaw natin kung correlated ba yung ano book value sa fundamental value nito si Aba Holdings. Anyway, ang, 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 nakikita lang natin sa kanya is yung trend niya which is medyo bearish pa rin siya. Pero hopefully, nag-subside na yan kasi si Green nag-start ng gumalaw yung kanyang pinaka-price action. So wala pala si Green dito sa listahan. Pero silipin natin siya kasi uh, medyo maraming tayo nakakita na green candle sa kanya. Hopefully, yan yung bottom niya. Pati si Annie, di ba? Medyo may pa-berdy-berdy na rin siya na nilalabas naman. Okay? So tingnan natin kung uh, makasunod si Aba for the coming few days. Pero ngayon medyo mahina pa rin po yung kanyang price action. Yan. So nag-drop siya is negative 4.72% minus 6 million. Uh, may bank call ang buyer and then may bank APS yung ating pinaka main seller naman. Okay? So next si Monday Hindi pa rin natin makita yung ano ah Yung bottom nitong si Monday natin. Tingnan natin yung net foreign selling pa rin kasi itong si ano eh si Monty. Kaya hindi natin maalis na maging bearish sa, kanya kahit na hindi na ganun kalakas yung ano, nakikita natin na drop sa kanya. So, negative 2.04%. Tapos ito kasi oh, minus 30.7 million. para si Converge siya to Ayaw tumigil ng foreigners. So, Papa Call, buyer, and then FMS Papa yung ating pinaka-main seller. So, hindi pa natin masabi yung bottom. Um, psychology puro psychological ano lang yung nakikita natin sa kanya kasi red red pa rin naman kasi tapos ito yung ginuhit natin kahapon sa kanya pala ayan so medyo malapit na rin siguro na no? kung halimbawa mag reverse CPSE siguro baka bumalik yung sentiment ng ano ng market dito sa kanya so tignan natin kung mag-support siya sa uh, 6. Point, ano ba to 6.5 yan so yan yung pinapakita ng drawing natin or kung ano nakita nyo kaapon sa kanya kasi subjective naman yung paglalagay ng mga support at uh, resistance area po natin. So below RSI 50, papunta na sa oversold. So baka nga hindi pa tapos yung correction nito si Monday naman natin. Okay? So net foreign sell, yun yung ayaw natin na araw-araw nakikita natin kay Monday. Next, uh, dito naman sa good vibes tayo ng mga stocks. So SEC, ayan, congrats dun sa mga ano ah, yung mga nag-avail ng dividends niya last time dito, di ba? Kung bumili kayo, and then ginusto you know, niyo i-hold siya ng matagal para doon sa kanya more than 12% yata tayon na dividends last time. So ayan, Kung uh, kumbaga kumita na kayo. Kasi yung price action bumalik dito, tapos meron na siyang binigay na uh, dividends. So di ba ang expectation ko dito sa kanya, personal expectation, uh, magka-close the gap tayo dito sa 32 pesos. So nag-close the gap siya kanina. So tignan natin bukas kung kaya niya i-maintain yung current level na yan kasi meron naman siyang meron tayong nakita na net foreign buy. tapos medyo convincing yung ano uh, pamimili ni Madam dito kay ano kay SCC natin so very good nagclose siya ng 32 pesos tingnan natin yung kanyang pinaka price action nagapo siya ng 4.92% 21 million net foreign buy ayan si JP Morgan no bumibili na siya call video JP Morgan Abacus, PNB so medyo malakas yung Uh, backer po natin. So, yon natuloy na nga, di ba? So, sabi ka natin kahapon, hindi, hindi tayo masyadong kabado dito sa kanya sa trend. Di ba na medyo nag-drop siya kasi kahapon. Kasi intact yung, ano, yung trend pa rin naman niya. Okay? So, nag-close the gap na siya. O, malapit na mag-close the gap. interesting to see kung kaya niya i-break out. Kasi normally, lahat ng mga nakikita natin, yeah, case study tayo. Medyo umaba yung mga vlog natin eh. Yung mga nangyayari kina, ano, di ba, kina Megawide. Pagka-close the gap, nagde drop siya ah uh, or nagko-correct siya, di ba? Kasi nga, um, pinaprice in niya yung mga ano. Siyempre, mga kumita ng dividends, normally, lumalabas sila. So, tingnan natin kung ganyan yung reaction ng na market natin. Bukas, kasi pre-close lang naman siya, bigla nag-up ng uh, 4%. Umaga, more than 1% lang yung galaw nito si uh, SEC po natin. Okay? So, next, uh, SSI. So, lakas pa rin ng trend nito ah. Ang worry ko lang kasi sa mga ganito, yung ano eh, Uh, galawang ayon ionics di diba? so pero ito intact yung ano nyo, intact yung trend ni ano ni SSI so medyo malakas siya tapos sa uh, green pa yung mga candles na nakikita natin sa kanya so mukhang hindi pa tapos to ah tingnan natin yung kanyang clone bagger na ba tong si ano parang bagger na tong si ano si SSI wait silipin natin yung yung galaw niya is 80% na so halos bagger na tong si ano full bagger na to si ano SSI. Medyo malapit na. So ito yung pinaka trend niya. So ayoko ayoko lagyan dito sa taas ng resistance kasi medyo malaya pa yung gap na yan. So check mo na lang kung medyo abot siya, pipitik siya malapit dito sa pinaka main na resistance bago siya magkaroon ng pullback ulit. So lahat ng indicators natin RSI at saka MACD uh, very bullish yung nakita natin currently para dito kay uh, SSI natin. Okay? So congrats doon sa mga long-term holders. Up siya ng Uh, 3.12% net foreign buy ng 2 million. So, abcap sec, call ang buyer, and then call BDO yung ating pinakamain seller. And then lastly, si Ayala yung nilagay natin. Siyempre, paborito natin to. Kasi meron tayong hawak. Uh, okay, so nag-loss na siya at 30 pesos. Remains to be seen. Kung kaya niyang i-maintain yan. So, nakalampas na siya dito. Diba, ito yung box natin sa kanya last time. So, drawingan ulit natin yung box meron na siyang bagong box na binubuo which is dito. Yan naman yung next box na uh, pwede niyang puntahan kung magtuloy-tuloy yung price action niya. Pero tinitingnan ko yung ano, net buy, hindi na ubos yung ano eh, yung net buy nitong si ano eh, si Ali natin. So meron tayong palabas dito. Baka kasi mangyari sell on news itong si ano eh, si Ali natin. So Uh, ang tagal na niya dito sa ano, malapit sa oversold on overbought or nag-overbought na ulit si Ali natin. Tapos uh, yun nga natutuwa tayo kasi nga yung net foreign buy niya 6 digits lagi. So 117 naman ngayon. So ibig sabihin kasi pwede pang itulak eh. So 1.18% si Ali, uh, Regis SB Equities ang buyers. Samba si JP Morgan seller si ano eh. JP Morgan natin. Oh, meron din siya dito. Nagbabayan sell si ano. JP Morgan kay Ali naman natin. So, with regards sa this uh, catalyst, wala naman na eh. Yung isa dito, meron pala ako disclosure. Si SEC pala. Ito yung sinasabi sa inyo, si madam, uh, bumibili pa rin siya. Oh. Ayan. So, at least meron tayong support sa ano may-ari ng companies natin. Ayan. So, anyway, yan nalang po. Ilalagay natin na resistance or kung medyo tatasan ka dyan, uh, yan na kasi yung next eh. Medyo nag-ano nag, na siya and test na dito sa 30 pesos. So, tingnan natin kung abot siya within the week dito sa 31 pesos kasi medyo malapit na. And then siguro malalaman din natin for the coming few days bakit pa na uh, foreign buy si dito kay Ayala Incorporated natin. Okay? So yun lang muna yung ating review for today. So at least good vibes tayo kahit paano kasi balik tayo sa 6,400. Hopefully bumalik tayo sa trading range natin para bumalik ulit yung sigla ng mga individual na stocks naman natin. Okay? So, yun lang muna yung ating review. So, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. And then, join ka lang sa trading group para kung gusto mo ng guide sa PSC Market, dito sa ating Crypto Auto, dito sa Facebook account, Facebook page. Pwede ka pick, Money Earners, Twitter, and then Patreon sa mga gusto ng guide uh, sumali sa trading group. Pwede po kayo dito sa ating Patreon channel naman. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.